Good morning guys, magandang umaga. Nandito ako ngayon sa Bicol, kararating ko lang. Galing ng Maynila. Dito sa bundok. Ito ang iniyan ko ng bahay. Ano? Okay. Sarap dito sa kabundukan. Walang kapitbahay. Ayahay. Oh. Dito. Wala ng puno na nyo, ubos na, gubat na. Wow. Ito pala guys, yung bahay ng mga magulang ko. Ito. Oh. Yan. Dito muna ngayon ako titira hanggang na makakaya ko. Pag di na nakayanan, balik Maynila. Uy. Walang kapitbahay. Yan. Ganito rito sa bundok. Gubat na guys. Okay. Daming bunga ng kalamansi. Yan o. Kuha tayo guys ng buko sa bundok. So buko, ayan na ang bukong aalmusalan natin.
Biyakin mo, Mardi. Butasan mo. Butasan mo. Ay, hindi. Ako. Hawakan mo to. Video mo ko. Nakikita mo naman siguro, di ba? Yung kuwan. Dahil ako totoo mag-itak ng buko Litong ka na lang. Ayos to Pinakakape. Yung aso na inom ba ng kuwan? Sabaw? Wala bang ba Lalagyan. Marunong ka mag-video? Wala naman yan, di ba? Nakikita mo naman. Alam mo yan. Garalan mo Alam mo na kung anong gagawin natin dito. Walang bao Ito na lang yan. Buti may itaka rito. Dalawa nga sana yun. Nasa yung isa? Tag-isa tayo. Bakal ko na. Nasa na? Ako bibili. Doon sa... Dapat ko duman. Putong ko sa barkada ko. Bakit? Talaga ibinita mo na? Mayong-mayo ako Oo yan, mayroon ka. Ulit mo. Tag-isa tayo. Lagi Kaya mo sinisip ko. Sinisip mo pa ni sa ano? May ano man Pag nagka-camera ka kani, yaw lang nigdiyo. Nakikita mo naman, di ba, sa picture niya? Yung kuwan niya. Kung ano yung binibidyoan mo. Ganitong ginagawa ko rito, Mardi, dati. Pag walang makain dito, buko ang almusal. Sinipon nga buko na almusal lang ko noon. Dito ako. Kaya titingnan ko kung saan ay pantiyan ko. Sa pagkakangkong alas 12 sila pa ko nangungod to pag inampun sa bunan. Kasi pun ako. Anong nangyari? Pasma. Ang sabaw. Papasma ako nito. Pasma ka kaya. Toy. Dito. Ito. Murong pala galing ano.
pong kaning ano. Ibon tabla. Ayun, yan. Ayun. Di ba bubunga yan? Alsumo yan. Ay, si Kuan pala dyan. Ay, Isa na lang yan? bunga. Oo, isa na lang yan. Na tumba yung isa. Bagyo. Dali lang katarumba. Barangay ang pangitare. Diba ang tutumbo pag babagyo. Nagtumba sa ay kung kantong makusugon siguro. Kung nang bagsat dyan sa arong, murang. Hindi na nagaba. Bahay na yun, ano? Dahil man, para tugang ko mang sa taas iraray mas di. Di ba may 10 nyug dyan? Wala na. Yan nagari apa? Laki. Laki. Barangay dito mabubungaan nyo. Pero sa iba, tirong arait lang na dyan sa may kimino. Bukay nga.